Hello guys, sa video na to is mag-a-add po tayo ng M.2 SSD sa ating laptop na Acer Aspire E315-51 series. Ayan. So, ibaliktad lang natin yung laptop natin. Ayan. So, tanggalin lang natin lahat ng screw. So, ito, ayan, yung nakakulay dilaw, lahat yung screw na yan. So, ayan, natanggal na natin. Okay. And then, tanggalin itong nating cover ng hard drive. Ayan, tanggalin natin ito. And then, i-remove lang natin itong hard drive. Okay. So, tanggalin lang natin itong cable. Ayan. So, gagamit lang tayo ng flat screw sa tanggal ng hard drive. Ayan. Ukitin lang natin ito sa gilid. Ayan. Okay, so tanggal na siya. Ilagay lang natin ito sa gilid. So tanggalin lang natin itong dalawang screw. Okay. Yung isang screw naman. Then tanggalin itong cover sa RAM. Ayan. So kung magdadagdag tayo ng RAM dito, ito yung kanyang So tanggalin na natin itong cover. Ayan, so matatanggal na natin ito gamit lang yung ating kamay. Okay. So dandahan lang, baka ma-damage yung cover. So, dito naman sa likod, ganun din, kamayan natin. Ayan. So natanggal na yung ating cover. So dito na yung lagayan ng M.2 SSD. So ito yung kanyang screw. So tanggalin lang natin yung screw. Ayan, so natanggal na siya. Then, so ito yung ating M.2 SSD. Ayan. Kita natin yung kanyang specs. So, buksan lang natin. So, ito na yon, 256 lang siya. 256 gig. Then, ilalagay na natin siya dito sa kanyang slot. Ayan. So, dandahan lang sa paglagay. And then, ilagay natin yung screw. Okay. So, ayan. Nalalak na siya. So, ibabalik na natin yung cover. Ayan. Okay. Yan. So, ang dali lang yung ibabalik yung cover. So, ilalapin yun lang. Okay. And then, yung ibabalik na natin yung hard drive. Yung hard drive na ito is, ito lang yung pangalawang storage. Pero, i-install natin yung kanyang Windows ay doon sa M.2 SSD na nilagay natin. Yan, so babalik lang natin itong cable. Okay. And then, ibabalik na natin yung dalawang screw. So, ayan.
Then yung cover niya, babalik na natin. Okay, so nabalik na natin yung cover. Then yung cover naman sa RAM, hindi pa natin siya nalagyan ng upgrade na RAM. So yan. Then ibabalik na natin yung mga screw. So ayan, nabalik na natin lahat ng screw. And then baliktarin lang natin. So mag-i-install na tayo nito ng Windows. So ito yung ating flash drive. Insert lang natin. Ayan. So turn on. And then press F2 to go to BIOS settings. And then punta lang tayo dito sa boot option. Then isisit natin itong first boot. So gamit lang tayo ng F5 or F6. Ayan, so nasisit na yung first boot sa flash drive. Then save lang natin. Okay, exit saving changes. Ayan. So magbo-boot na yan sa ating flash drive na mayroong Windows 10. So ayan, so hindi ko lang ipapakita yung pag-i-install dito, so i-skip lang natin kasi mahigit na 1 oras yung pag-i-install. So ayan, so tapos na tayo mag-install. Then naka-install na rin ako ng mga apps, yung basic na apps. So punta lang tayo dito sa my computer, then manage. So tingnan na natin sa device manager, and then disk drives. Ayan, so makikita natin yung RAM is M.2 256. So ayan. So punta lang tayo dito sa search box. Type natin system information. Tingnan lang natin yung kanyang model. Ayan, so makikita natin Aspire E315-51. So ayan lang guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, and thank you.